Simula nung monitor natin yan nga sa from OCD no and DOST na merong mahinang pagsabog na naganap sa pinatubok hapon ng bandang tanghali. Wala namang visual or significant na effect muna in the city of San Fernando particularly yung naging pagputok. No? Nevertheless, patuloy pa rin yung ating pagmumonitor dito at pag-disseminate ng mga information or mga announcements na galing sa mga kinaukulang mga ahensya para sa mga patuloy na mga preparedness measures na dinidisseminate natin sa ating mga communities o mga barangay. Sir, may mga paghahanda na po ba kayong specific na paghahanda na ginagawa para po sa in case na mas wala po yung sitwasyon? Well, as of the moment, no, monitoring lang muna talaga yung magagawa natin, no. Pero simula nung magkaroon ng unrest, yung pinatubo, no, naging alert level 1 yan. Lagi tayong nagdi-disseminate sa mga communities natin, sa mga barangays, no. At patuloy yung mga pagpapaalala doon sa mga preparedness measures ng mga kanya-kanyang mga barangay, no. Of course, at the city level, sa kasalukuyan naman, aside doon sa pagmamonitor, activated pa rin yung ating Emergency Operations Center, no, for all hazards. Lalo na ngayong may pandemya. So, nandito pa rin yung ating Emergency Operations Center. Yung mga resources pa rin ng city government are focused to respond sa anumang mga untoward incidents or any hazards that may affect yung city of San Fernando. So for the meantime, as far as Pinatubo is concerned, we will be closely monitoring yung mga developments doon po sa Pinatubo.